Isang linggo na nakalipas magmula makarating sa Najumire at Britney sa London United Kingdom. At sa loob ng mga araw na yon, wala na silang ikinaksaya pang oras. At agad tinungan ni Recommend Private Hospital ni Mrs. Sally Robinson, ang negosyanteng kaibigan na tinutukoy ng kanyang daddy Hector. Bukod sa ang ginang mismo naghanap ng mga magaling na doktor, libre rin silang pinatuloy sa pagmamayari nitong luxury apartments. At makalipas ang ilang araw, gawa rin ng determinasyon tapang at lakas ng loob ni Jomaira. Naging mabilis at successful ang operasyon. At dahil premature nga ang kanyang baby, agad din itong nilagay sa isang neonatal intensive care unit. Ilang oras pang namabas bago nagising si Jomaira matapos ang kanyang operasyon. Sa durang na isa pang Pinay nurse at ni Brittany, sobrang excited na tinungo ni Jomaira ang Niku. Walang paglagyan sa galak ang kanyang puso. Her eyes were teary habang tulak-tulak ni Brittany ang kanyang wheelchair patungo sa nasabing kwarto paniguradong napakagwapo ng baby mo, Kaz. Super magaganda at kagwapo kaya ng lahi natin. Proud na sambit ni Brittany. Nabakas din sa boses ang tuwa at excitement. Napangiti si Jomaira sa tinura nito. Naalala niyang nung nalunod siya at ng ospital na naginip siya tungkol sa isang napakagwapong batang lalaki na anak niya. Naging inspirasyon niya kasi ang batang iyon para magising siya at magpatuloy sa buhay. At ngayon hindi na ito isang panaginip ang makikita at mahawakan na kanyang baby. Sobrang lakas ng kabog ng puso ni na nang marating nila ang pintuan ng Nico. Maya-maya lumabas ang isang British nurse, kargang kanyang napakagwapong anak. Hindi mapigilan ni Jomaira ang pagragasa ng kanyang mga luha habang tinitignan ang napakaamong mukha ng isang anghel na natutulog. Her baby is only 4.18 pounds dahil bukod sa kulang ito sa bond sobrang stress din niya habang nagbubuntis. Parang pinipiga ang kanyang puso dahil ito ang labas na naapektuhan sa masasakit na mga nangyari sa kanyang buhay. Laking pasalamat niya at dumaba ng munting anghel na ito ngayon. He is a fighter like her and now she decided to name it Jonathan Zobian. The first name was Jonathan means gift from God. Dahil sobrang tapang ng kanyang anak kahit itong nasa sinapupunan pa lamang niya ito. Ilang beses siyang na-ospital. Ngunit kumakapit pa rin ito kahit siya mismo'y nahihirapan na. At nagiging pabaya pa. And the second name is Jobian, Hango sa pinagsamang pangalan nila ni Fabian. Na kahit namumuhi siya ngayon sa ama nito, hindi niya naman pwedeng takasan ng realidad na bahagi ang lalaki sa buhay ng kanyang anak. Habang tinititigan, ang napakagwapo nitong mukha ay hindi niya maiwasang mapansin ang malaking pagkakahawag nito kay Fabian. His curly cute hair really caught her attention na kahit ganoon kakapal ay agara niya itong napansin. Ang mahahabang pilik mata at ang napakatangos na ilong. Talagang halos lahat ng ito ay carbon copy ng mukha ni Fabian. At tayong kurba ng kanyang mga labi ang nakuha nito mula sa kanya. May kung anong tumusok na naman sa kanyang puso nang muling maalala niya ang lalaki naging dahilan sa lahat ng kanyang pagdurusa. At ang mas masakit pa ay ipinanganak niya ang sanggol na wala ang ama nito sa kanyang tabi dahil masaya itong kapiling ang ibang babae. Wow! What a very handsome baby! Ang cute kaz! Parang gusto ko na tuloy magpabuntis. Ani Brittany, nakumistap kislap pa mga mata sa labis sa paghanga sa sanggol. Mabuti na lamang at nagbiro kanyang pinsan kaya nabaling ang isipan ni Jamaira. Napailing na lamang siya. Sinaway ito na huwag masyadong magingay at baka magising ang munting anghel. Magpapagaling ka anak ha? Be strong. Hindi na makapagintay si mommy na makargat makasama ka. I love you so much. Mahina at buong buong pagmamahal na usal ni Jamaira. Gustohin man niyang kargahin sa ang baby, bawal pa. Dahil kagagaling pa lamang niya sa operasyon. At pata rin ang paghalik dito ay pinagbabawal din muna. Dahil sa sensitibo nitong balat, kaya sa loob ng ilang minuto ay nagpakasawa na muna siya. Kakatitig sa napakagwapong mukha nito. Bago ito muling ibinalik sa loob. Lubos na nagpasalamat si Jamaira sa turo ng mga nurse bago sila bumalik ni Brittany sa kanyang kwarto. Cause I am really serious. Magpapuntis na kaya ako kay Philip. For sure, sobrang cute rin na magiging anak namin. Ani Brittany, napangitingiti pa na para nagda-daydreaming sa mangyayari. Napakaaga pa para mag-isip ka ng ganyan. Kilalanin mo muna kaya yung nobyo mo. Gusto mo ba matulad ka sa akin? Payo niya rito. Ayaw niyang mag sa kanya na dahil lang sa kagustuhan niyang mapanagutan ng kanyang pagbubuntis. At sa palit napapayig si Fabian ay siya nitong naging sobrang kawa-awa dahil sa kanilang pagsasama. And the worst, magtatapos din sila sa paghiwalay. Iniiwasan naman niya ito mangyari ngayon dahil ayaw niyang maikasal si Fabian kay Talia. Ay mukhang hindi na mapigilan pa ang mga mangyayari. Lalo pa nga't ayon sa balita ng abogado niya, naghahanap at gumagawa na maraming paraan si Fabian para agarang mapawalang bisang kasal nila sa lalong madaling panahon. Mukhang sobrang masaya na ngayon si Fabian sa piling ni Talia at malabong sumagi pa sa isipan nilang lalaki. Feeling ni Jamaira ay wala rin ang lalaki sa sitwasyon ng kanyang baby ngayon. Nagpout naman si Brittany na parang batang nagmamaktol. Magkaiba naman tayo eh. Kasi nagmamahala naman kami ni Philip. Samantalang sa inyong dalawa ni Fabian eh, ikaw lang yung nagmamahal. Kaya ikaw yung nagsasuffer. Prank sagot pa nga nito. Kung hindi lang talagang sa operasyon sa si Jamaira, baka binatukan niya ng napakataklesang bunganga ng babae. Sinamaan niya ito ng tingin. Siya na nga tong concern. sa patong tong binibigan ng samanan doob doob. Natotop naman ni Brittany ang bibig nito nang ma-realize ang masasakit na sinabi. Natural na talaga sa kanyang ganitong reaksyon kapag nakapag-isip siya. Ngunit huling na para bawiin pa mga salitang nabigkas niya. Don't get me wrong, Kaz, ha? Kasi naman una pa lang hindi na kayo magkasundo nung walang iyong Fabian na yun. ako, nang kita ko pa lang kay Philip, tinamaan na talaga ako eh. Alam mo yung feeling na ganun? na mahal ko na kaagad siya? Iba-iba na tong feelings ko for him eh. Speaking of kilalanin, well sigurado naman akong mabuti siyang tao and responsible syempre. Mahabang salaysay ni Brittany para maiwaksi sa isipan ni Jomaira ang nakaka-offend niyang sinabi. Pinagtatanggol pa nitong bagong nobel gayong halata namang wala ito isang mang kakilala sa pamilya ng lalaki. Puro sex nga lang marahil ang ginagawa na ang dalawa kapag nagkikita. Jeez! Sasagutin pa sana ito na Jamaira na ang pabara ng kapwa sila natigilan at naagaw ang kanilang atensyon sa pagtunog ng doorbell sa kwarto. Agad tinungo ito ni Brittany para buksan sa pagkakalang doktor ito o di kaya nurse. Ngunit kapwa sila napaawang nang bumungad sa kanilang ang muka na isang napakagwapong nila lang. Sa itong 6 feet and 2 inches na katulad lang napatingan na si Brittany. Habang sa si Jamaira naman, kahit puno ng pagtataka ang muka, hindi niya maiwasang humanga sa taglay nitong kakisigan. But just only a simple admiration lang. Unlike Britney, na alos hindi na kumukurap ang mga mata nito kakatitig sa lalaki. Kanina lang proud na proud itong aminin na mahal na mahal nito ang nobyong si Philip. Pero ngayong mukhang naglalaway na ito sa ibang lalaki, nakakaloka ang babaeng to. Natatawang sigaw ng utak na Jumaira, nang mapansin na naging reaksyon ng kanyang pinsan. Oh, hi! May I come in? Nakangiti yung tura ng lalaki na lumabas na magkabi ng sa magkabilang dimple sa pisngi. Natuon ng mata ni Jamyra sa bitbit -bit itong plastic na naglalaman ng na sari-saring prutas. Feeling niya mukha nagkamali ito ng kwartong pinasukan. Si Brittany naman halos hindi na makapagsalita at alamang ito habang nakatingala sa lalaki. Sino ba naman ang hindi maaamaysang sobra? Para tong kamba ni Chris Evans na isang Hollywood actor. He is so perfect. His gorgeous alluring face and hot muscular body will definitely say it all. Bahagya pang na ilang ang laki nang walang isa mang nagsasalita sa dalawang babae. Dalo pa na magkasalubong ang kilay na tinignan ito ni Jamaira dahil sa pagtataka. Yes, sorry? I guess you entered wrong room number, sir. Buong loob na pahayag ni Jamaira. Napakamot sa batok ang lalaki. Naiya itong umiti. I guess I'm not. My mom told me it's room 101, miss. Ano ito na mas nalo pang ipinagtaka ni Jamaira? Mom? Si Bertina ang nagtanong. Buti na lang bumalik na sa normal ang mundo babae na kanina lang halos dumikit na mga mata kakatitig sa lalaki. Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. Well, I am Marlon Robinson. And I am the son of Mrs. Sally Robinson. Naiiyang pagpapakilala nito habang nakatutok ang mga mata sa maamang mukha ni Jamaira. May ganito kagwapong anak pala si Robinson. Gosh, bakit ngayon lang namin nakita? Hindi makapaniwalang bulala si Brittany. Hindi malamang ito nahiya sa lantarang pagpuri sa lalaki. napa na lamang si Jamaira. She is expecting na sana hindi dito maintindihan ng lalaki dahil hindi naman ito salitang Ingles. Ngunit kapwa sila nagulat ni Britney nang sumagot ito, kamit ang salitang Tagalog. Thanks for the compliment. Medyo may kalayuan kasi ang bahay ko sa bahay ni mommy. And I'm also busy running my business kaya madalang ako nakakadalaw kay mommy. Sumaglit lamang talaga ako rito dahil gusto kong ipabigay ni mommy to sa inyo. Nakangiting paliwanag ng lalaki habang marahang nilapag ang dalang supot ng pruta sa hospital bed table. Napaawang ang dalawang babae Tara na si ni na pinamulahan agad ng mukha dahil naiintindihan pa rin ito mga sinabi niya. Wow, you speak Tagalog fluently. How did you learn? Ni hindi makapaniwalang talong ni Jamaira. Kung titingnan kasi ang lalaki, napakadayuhan ng kamo ang pesikal nito. Hindi makakitaan na may lahing Pinoy. Kung hindi yon na itatanong, well, we used to live in the Philippines for quite a long time, I was in high school nung lumipat kami dito because of my dad's decision. Paliwanag pa nito. Sa bagay, ang mommy Sally kasi nito ay isang Filipina American at ang daddy naman nito ay isang British American. Kaya mas malamang nabihasa ito sa tulong na rin ng mommy Sally nito. Nangiti naman si Jamaira. Napahagaan kasi sa pakiramdam kausap ng lalaki. Mukhang mabait din to kagaya ng mama nitong si Mrs. Robinson. Wow, that's nice to hear. By the way, I'm Brittany. Jomaira's dear cousin and best friend at the same time. Nakangiti ang pagpapakilala ni Britney sa lahat ng kamay nito na agad namang kinuha ng lalaki. Nice to meet you, lady. Gentleman, natura ni Marlon. Pagkatapos bumaling naman to kay Jamaira at matamis ng umiti. Nice meeting you too, Miss Jamaira Smith. Ngunitian naman to ni Jamaira hanggang sa humaba pa ang kanilang usapan. Napag-alaman nilang sa tatlong mga anak ni Mrs. Robinson, si Marlon ang bunso at nag lalaki. Ngayon lang din nila nalaman dahil hindi na nila nagawa makipagtsikahan pa sa mga misali nito dahil sa naging beses sa si Jamaira sa schedule ng emergency C-section niya. Nalaman din nila na meron limang flower shop beses si Marlon. Muntikan pang pa ang mapahagal pa ng tawa si Brittany dahil napakagwapo at napakalaking bulas ang lalaki pero mahilig sa bulaklak. Sa din namin ang na pwedeng ipatayo, flower shop talaga? Natatawang tura ni Brittany na para bang may ibang ibig sabihin sa kanyang sinabi. Why not? May ilan namang lalaki mahilig talaga sa mga bulaklak. Nagkataon isa na roon si Marlon. Paliwanag naman ni Jamila na agad silang ayunan ng lalaki. Naalala niyang may kasamahan siya at dating modelo na napakahilig din sa bulaklak. Yun na rin kasi ang kauna-unahang beses ni mommy. Since may kanya-kanyang pamilya na rin ang mga kapatid ko at kapo na sa ibang bansa, ako na lang ang nagpatuloy. Paliwanag pa ni Marlon. Natahimik naman si Brittany nang ma-realize niyang siya lang pala tong may kalikutan sa utak hanggang sa marami pa silang napag-usapan. They were talking like they knew each other for a long time. At ramdam ni Jomaira ang kagalakan sa kanyang puso dahil sa bagong maituturing niyang kaibigan. How about this one, babe? Alin kaya ang mas bagay sa akin? The gold one or the red one? Nasasabik na tanong ni Tonette Lalia. Kagagaling lamang nila mag-shopping at pinapapili niya si Fabian kung alin sa mga dress sa pinamili niya ang sobrang bagay sa kanya. Ngunit parang walang narinig si Fabian dahil sa lalim iniisip nito. Inis na inihagi si Talia sa kama ang mga paper bag na naglalaman iba pang luxury items. Nakikinig ka ba? Aniya and she her eyes at walang ganang tinapunan si Fabian ng tingin. Parang natauhan naman bigla si Fabian at agad nang bumaling sa babae. I am so sorry babe. May iniisip lamang ako. What's your question again? Ani Fabian. Napaismid naman ang babae at nakahalokip-kip tong humarap sa kanya. Never mind. Ano ba kasing gumugulo dyan sa isipan mo? Is it Jomaira? Parang kang tanong ni Talia. Saglit na natahimik si Fabian sa tanong ng babae dahil tumama ito. Simula na mabalitaan niyang ng ibang bansa sa Jomaira, hindi na nawala sa isipan niyang babae. Nalaman niya lang ang pag-alis ito dahil sa abogadong kinuha nito para mag-asikas sa finale niyang annulment na imbes matuwa siya dahil hindi siya ginugulo pa ni Jamaira. Hindi niya naman maipaliwanag kung bakit labis ang pagkirot ng kanyang puso. He misses her every single day na hindi niya ito nakikita. Last week lang pinagtataboy niya ang babae tapos ngayon gusto niya na ulit itong makita? Shit! Nahihibang na ata ang kanyang puso. Nakakaramdam tuloy siya ng konsensya kay Talia dahil lumaasa ang babae sa salitang nagbigkas niya lang noon para sakta ng damdamin ni Jamaira. Mga salitang nahihirapan na siyang bawiin pa, kahit hindi niya naman sana intensyon na sabihin talaga. Gaya na lang nang sinabi niyang papakasalan niya si Talia, gayong sa totoo lang matagal na itong nawala sa isipan niya. At dahil nga nakakonsensya siya, sinubukan niyang pakisamahan ngayon ng babae. Nagbabaka sakaling bumalik ang dating pagtingin niya kay Talia. Ngunit habang kasama niya ito'y ibang iba na ito sa dati. Nawala na yung dating excitement at spark na nararamdaman niya kapag kasama ito hindi ka na naman makasagot. Nagdatampo ang talong ni Talia. Obeling si Fabian at tipid ng umiti. Huwag na muna natin siyang pag-usapan. Seryosong usal pa ng lalaki. No, kailangan natin siyang pag-usapan. Lala tangkol sa annulment niyo, babe. Hanggang kailan ako maghihintay? Pwede mo bang madaliin na ang proseso niyan? Total wala na rin naman sa dito. Naiinis pang tanong ni Talia. Halatang atat na atat na ang babae. I'm working on it, babe. Just be patient. Tipid na sagot ni Fabian kahit ang totoo. taliwas sa mga sinabi niya sa totoong nararamdaman ng kanyang puso. Maya-maya pa ay lumabas rin siya sa kwarto ng babae. Muling sinariwa ng kanyang alaala sa resort na ito ang masasayang moment sila ni Jamaira. Noong time na maayos na sana sila at wala na sana naging problema kung hindi lang siniwala titala katotohan ng matagal lang tinatago ng babae. You are insane Fabian. You're insane. Sigaw na nagugulo ang isip ni Fabian. Mabilis tumipas sa mga araw, naging malapit na si Jamyra at Brittany kay Jackson. Halos araw-araw pumupunta sa ospital ng lalaki para kumustahin si Jamyra at ang kalagayan ng baby nito. At sa pagpunta nito, lagi nilang may dalang pasalubong at pagkain para itong isang ulirang asawa makaalaga. May time naman nakasama nito ang mami nitong si Mrs. Sally Robinson kapag hindi abalang ginang sa pinapatakbo nitong mga negosyo. At sobra nakakagaan sa pakiramdam ni Jamaira na may pamilya siyang maituturing dito. Lalo pat simula pagdating nila ni Brittany, hindi na nakakasunod ng kanyang daddy Hector. Lagi naman sila magkausap sa telepono at nangako itong tatapusin ng lahat ng trabahong may iwanan bago babiyahe. Sobrang excited na nga rin ng kanyang daddy na makita na napakagwapo nitong apo. At dahil sa mga taong concern at nagmamahal sa kanya, kahit pa paano medyo nakakalimutan niyang isipin si Fabian. Kinausap din niya ang kanyang abogado at tinubihan niyang sa kanilang to tungkol sa annulment kapag maayos ang lagay ng kanyang baby. Yung wala na siya iba pang aalalahanin, ayaw niyang ma-stress sa ngayon lalo pat kakagaling lamang niya sa operasyon. Kaya wala siyang ideya kung ano na kay Fabian. Kung tutuusin, mas nakakatulong pa ito para hindi niya malalang lalaki. Alam mo, Kaz, pansin ko lang napakakiring ni Marlon sa'yo. Tapos napakabait din nilang mag-ina. Maalagang maalaga sa'yo eh. Tura ni Brittany na may kung anong iniisip na naman. Binabalatan nito ang orange na dala ni Marlon. Kakaalis lamang ng lalaki kaya't malayo nila itong napag-uusapan. Kumunot ang noo ni Jomaira. Tiyak na may ibig sabihin na naman kasi si Brittany. O, oh, ano na naman kayang iniisip na mapagduda mong utak? Prangkang tanong niya. Nagpaut naman si Brittany. Grabe ka. Don't tell me ako lang nakakapansin. Manhid ka ba? Nakataas pang kilay na usal nito. Napaisbid naman si Jamaira. hindi nga siya nagkamali sa iniisip niya. Malamang kasi, mababuti silang tao. And Marlon is a nice guy, so walang mali siya, okay? Isa pa, nakiusap si dad kay Miss Robinson na siya muna maging guardian ko rito hanggat wala pa si daddy. So that's it. Malino na paliwanag ni Jamaira. Tumingin si Brittany sa kanya na mukhang di pa rin kumbensito. Pero what if nga, may pagtingin sa'yo si Marlon tapos niligawan ka, papayag ka ba? Nang ang mga mata ni Jamaira sa prangkang tanong ni Brittany. Gusto niyang mapahagalpak ng tawa dahil kung ano na lamang nakabulastugan na naiisip ng babae. Kung bakit pinibigyan na lamang nito ng kahulugan ang mabuting intensyon ni Marlon sa kanya. Siraulo ka talaga. Tinan mo nga yung kalagayan ko ngayon. Sa tingin mo makakapag-isip pa si Marlon ligawan ako. eh, halos dito na nga tayo nakatira sa ospital eh. Isa pa sa mata ng batas. Kasal pa rin kami ni Fabian no? So, never pumasok sa isip ko yung ganyan. Uunahin ko munang isipin yung anak ko bago yung kalandi ang nasa kukote mo. Mahabang salaysay ni Jamaira. Diniinan pa niya para mas magets ni Brittany. Pero hindi pa rin tumigil ang babae. Kasal pa nga ni Fabian sa ngayon. Pero what if maging successful ang petition niya as soon as possible? Ko ako lang yung nasa kalagayan mo ngayon, naku. wine ko na lang si Marlon. Gosh, napaka-perfect niya kaya. Plus, yummy. Kung hindi ko lang talaga mahal si Philip, nilandi ko na si Marlon eh. Mulala si Brittany. Hindi malaman ni Jomaira kung matatawa ba siya o may irita sa tambas ng dila nito. Sa totoo lang, napapansin niya rin naman na napaka maalaga ni Marlon sa kanya. Hindi niya lang kasi talaga ito binibigyan ng kahulugan. As for her, tinutulungan lamang siya ng lalaki dahil magkaibigan ng mommy Sally nito at ang daddy Hector niya. At itinuturing siya nitong bagong kaibigan so walang mali sa kanya. Ganon? regarding naman sa sinabi ni Britney tungkol kay Fabian, yun ang ayong paghahandaan niya eh. Talalam niyang one of these days magtatagumpay rin ng lalaki sa gusto nitong mangyari. Ang ah, maging successful ang inihain nitong petition for annulment. Pwede ba, cause? Itigil mo na yung pagiging malisyosa mo. Basta ako wala ka ibang iniisip sa ngayon. Kundi sana maging maayos sa si baby at nang pwede na natin siyang iuwi. Tura ni Jamaira. Kahit alam niyang aabutin pa sila na ilang buwan dito at willing siyang magtiis basta maging maayos lamang ang lahat. Tumahimik na lang si Brittany at inebot ito kay Jamaira ang nabalatan niyang orange. Nagkwento na lamang siya ng ibang topic. Para pantanggal bagot nila, alam mo ano ang mga ginawa ko para lang matuloy ang kasal niyo ni Jomaira? Tapos basta kanilang nilang nag-file ang annulment ng ganon-ganon lang? Desmayadong tugon ni Mommy Lenny kay Fabian. Nasa po ng ginang kanyang noo at naopo sa sofa dahil sa tensyong nararamdaman. Kakauwi lamang ni Fabian dito sa Cebu. Nagpaiwan naman si Talia sa La Union dahil ayon sa babae, wala na rin naman daw itong babalikan pa rito. Mas content at masaya na nga ito sa buhay nila ng kanyang pamilya sa Luzon. Talagang sinaglita ni Fabian. Napuntahan ng kanyang mommy at nang makapagpaliwanag siya na maayos. Labang na naapektuhan na sobra? Lalo pati ito mismo nagpursige para matuloy lang ang kasal ng Jamaira. Expected na niyang magiging ganito ang reaksyon ng ginang. Huminga na malalim si Fabian. Kailangan niyang maging mahinahon. Lalo pang at mababaka sa mukha ng kanyang mommy ang labis na stress. Ayaw niyang dagdagan na sama ng loob nito hanggat maaari. Mom, hindi ko pwedeng palampasin ang ginawa ng Jamaira na yon sa relasyon namin ni Talia. Alam mo ko anong pinagdaraanan ko noon? She ruined my life. My dreams for having a happy family. Emosyonal na pahayag ni Fabian. Kita niya ang na luha ng kanyang mommy. Baka may mas matinding dahilan sa Jamaira para gawin niya iyon, anak. Hindi ako naniniwala sa sinasabi ng tala na iyon. Sana naman wag kang one-sided, anak. Pakinggan mo naman yung paliwanag ni Jomaira. Mas may tiwala ako kay Jamaira kaysa sa tunet na yon. At mas dalong hindi ako makakapayag na basta kanilang magpapaanal at yung tali na yan na ipapalit mo. Buong loob at maotoridad na raysay ng kanyang mommy. Napahawak si Fabian sa kanyang sentido. Akala niya maintindihan siya ng kanyang mommy. Ngunit hindi siya makapaniwalang napakalaki ng tiwala nito kay Jomaira. Gayong may kasalanan nga ang babae. Mom, iintindihan mo naman yung sitwasyon ko. Hindi ba po pwedeng... Desisyon ko naman ang respetuhin ninyo. I just wanted to be happy. Barito ng tugon ni Fabian. Nagangat ng mukha ang kanyang mommy. ako yung pa ng ginang. Bakit? Hindi ka ba sumaya na nagsama kayo ni Jamaira? Anong pamilya pa ba ang gusto mong buuin? Magkakaanak na nga kayo ba? Diba? Pero sisirain mo lang? Madamdaming salaysay ng ginang kasabay ng pagpatak ng mga luha nito. Natahimik si Fabian. Isa-isang nagsisinkin sa utak niya mga sinabi nito. At kapag iniintindi niya ito, may kung anong tumutusok sa puso niya. Wala ka pa rin bang nararamdaman sa kanya? Akala ko ba humahanga ka na sa kanya? Akala ko ba nakikita mo na ang kabutihan sa puso niya? Bakit mo siya hinuhusgaan agad sa sinabi sa inong ex mo? Dagdag pa ng mommy niya. Ngayon, mas nalo lang gumulong ang isip ni Fabian. Naalala kasi ng ginang tumatawag siya noon para ikwento kakaibang nararamdaman niya para kay Jamaira. At ang huling tanong na binigkas ito ay ang mas talong nakakatuliro sa isipan ni Fabian. Sa mga panahong nagkasama kayo, hindi ka ba nakakaramdam ng pagmamahal para kay Jomaira? Anas ng ginang. Napaupo si Fabian sa safa. Hindi siya makasagot ng diretsyo. Pero kung puso niya ang papakiramdaman niya, oo, magiging sagot niya. I don't know, mom. Tipid na sagot niya. And then the answer is yes, anak. Kasi kung wala, sasabihin mong no. Pero dahil naguguluhan ka, there's a bigger possibility that you love her already. Kaya't sana'y huwag kang magpadalos-dalos lang dahil sa galit mo. Paliwanag ng kanyang mommy. At ngayon, tuloy na siyang tumahimik dahil sa katotohanan. Yeah, he loved her. Ngunit ang malaking tanong sa kanyang isip ay kung paano niyang patatawaran si Jomaira gayong umamin mismo ba noon tungkol sa suhul nito na binigay kay Talia para layuan siya. And that's enough proof. I'm sorry for making you upset, mom. I will just call you para ipaalam ang final decision ko. Ani Fabian. Tumayo na rin to tumalik sa pisngin ng kanyang mommy bago lumabas ng kanilang bahay. At para malamigan na magulo niyang isip, bumiyahe siya patungo resort niya sa La Vista. Doon na muna siya magpapalipas sa ilang araw bago bumalik ng Luzon. Bumalik si Fabian ng La Union. Ngunit hanggang ngayon, bumabagabog pa rin sa isipan niya mga sinabi at payo ng kanyang mommy Lenny. Gusto niya tuloy magsisi kung bakit pa siya umuwi ng Cebu dahil mas lang gumulo ang isipan niya ngayon. kasalukuyan siya ngayon nag-iimpake ng kanyang mga gamit. Lilipat naman kasi siya sa La Paraiso, Zambales para sa pribagong project for renovations. Napakaganda at napakaayos ng La Paraiso, La Union kaya kampante na siyang iwan na ito. Balak niyang bumiyahe mamayang hapon. Si Talin naman na nagpaalam na uuwi na muna sa kanila. Nang ako naman ang babae na susunod sa kanya sa Zambales, kahit ay hindi niya naman ito ay naanayahang sumama. At para lang hindi ma-offend ang lumdami ng babae, tumango siya para sa ayunan ito. Mabigat na naging kilos ang kanyang katawan habang nilalagay pa isa-isa mga t-shirt niya sa maliit na maleta. Bigla kasing sumagi sa isipan niya ang pinagsaluhan nila ni Jomaira na mga masasayang alaala rito. Dito sa resort na ito sila nagkasundo, at buong akala pa nga niya tuloy na sila magkakais ng babae at magiging masaya sa kanilang pagsasama. Habang sinasariwa kanilang alaala ni Jamaira, bigla na lang may nangilid na mga luha sa kanya mga mata. Oh man! Napailing na usal niya sa sarili. Hindi niya nakasa talaga maipaliwanag ang kabariwan ng kanyang puso. But shit! He cannot deny the fact of missing her so much. Ilang linggo na nang hindi nakikita ang babae at aaminin niyang sa bawat oras na lumilipas na malayo na ito sa kanya, parang tinutorture ang kanyang puso. Namimiss niya ang babaeng siya mismo kusa sa nagtaboy papalayo sa kanya. Namimiss niya ang babaeng kinamumuhian at kinasusok laman niya. Namimiss niya ang asawang hihiwalayan niya na dapat. Shit! Feeling ni Fabian ngayon lamang siya nahibang ng ganito sa buong buhay niya. And simply because he loves the woman he hated. That's the reality na hindi niya matanggap sa kanyang sarili. Na kahit ano pang kontrol ang gawin niya sa kanyang puso, na huwag mahalin si Jamaira, hindi niya rin to napigilan. Sadyang nagpapatunay lamang kung gaano ka makapangyarihan ang puso at tinatalo nito ang sinisigaw ng isip. Mas tinatalo ng pagmamahal ng anumang pagkamuhi at galit na nararamdaman. Panandali ang nanumbalik sa realidad si Fabian mula sa napakalawak na linakbay ng kanyang utak na marinig niyang tunog ng doorbell ng kanyang kwarto. Agad niyang tinungo ang pintuan at binuksan ito. Pagkabukas, bumungad sa kanya si Manang Rosenda. Ginawaran siya ng ginang na isang simpleng ngiti bago binati. Magandang araw, sir. Ipagpaumanhin po rin yung abalang nagawa ko. Nakayo kong tura nito na mapansin na nakakarat na gamit ni Fabian sa loob ng kwarto. Hindi pa kasi matapos-tapos si Fabian ang ginagawa dahil nga lumilipad yung utak niya kakaisip kay Jamaira. Ginantihan naman to ni Fabian na isang matamis ng ngiti. Napakamot pa sa ulong lalaki bago nagsalita. Ano ka ba naman, Manang? Hindi po kayo nakakaabala. Hindi ko nga lang po kayo mapapapasok dahil magulo pa po sa loob. Ano po palang sa dyan ninyo? Ngayon po palang alis ninyo, sir. Kaya gusto kong ibigay na ito sa inyo. Ilang linggo ko na rin pong itinago itong pinapamigay ni Ma'am Jomaira sa inyo eh. Alam ko po isa itong mahaligang bagay kaya sana tanggapin ninyo na po. Buong loob na salaysay ni Manang Rosenda Sabay lahat kay Fabiana isang makapal na subot. Ngayon niya lang ulit ito naalala. Binigay na ito noon ni Manang Rosana sa kanya noong araw mismo na umalis na sa si Jomaira. Ngunit hindi lang siya nagka-interes na lalo pat galit na galit siya sa babae that time. Kaya pinatago niya muna to sa ginang. At ngayon may kung anong magnet ang kanyang mga kamay at walang pagdadalawang isip niya itong kinuha. Ay, salamat naman po. Sana maliwanagan ka na po ngayon yan, sir parang nabunutan ng tinik na sambit ng ginang. Talagang matagal niyang ipinagdasal, natanggapin na ito ni Fabian dahil ramdam niyang susi ito para tuloy ang sa mag-asawa. Salamat po Manang, tura ni Fabian sa ginang at nakangating nagpaalam na sa kanya si Manang Rosenda. Naupo si Fabian sa couch. Bago niya ipagpatuloy ang pagliligpit, may kung anong hangin ang nagudyok sa kanyang buksan na kaagad ito. Para nagbubukas si Fabiana isang mystery item dahil sa makapal na pagkakabalot nito sa supot na para bang isa itong diamante. At para mapadali, ginamitan niya ito ng gunting. Gayun na lang ang pagtataka ni Fabiana makita ang cellphone ni Jamaira At ang kasama nitong nakatoping papel ay isang sulat mula sa babae. Napakalakas ng kabog ng kanyang puso habang sinisimula ng pagbabasa ng unang salita nito. Basta na lamang unti-unting nanginig ang kanyang katawan. At para siyang binuhusan na ilang balding yelo na unti-unting mabasa ang laman nito. Ilang linggo na rin na nakakalipas, nasa ospital pa rin si na Jomaira at Brittany habang hinihintay ang paglabas ng kanyang baby sa loob ng niko, At sa pagdaan ng araw, mas nakasaludo pa nina na Jomaira at Brittany ang mag-ina na Sally at Marlon. Kasalukoy ang sinasamahan ni Marlon si Jomaira habang hinihintay ang pagbabalik ni Brittany at Mrs. Robinson na magkasamang nabili ng groceries. Ang dami na pagkwentohan ng dalawa. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nadulas ang bebeg ni Marlon. Napaawang ang mga labi ni Jamaira sa pagkagulat. Hindi niya inaasahan ng malalaman at mismo nang galing pa ito sa bebeg ni Marlon. Seryoso ka? I mean, totoo ba talaga 'yan? Never ko kasi talagang nahahalata eh. Hindi makapaniwala nang usan ni Jamaira. I'm sorry. Pasensya na talaga. Pero napasubo na ako kailan kung kong palindigan ganto. Matutulungan mo ba ako? Kung gusto mo lang naman, but if you're going to say no, then ayos lang sa akin, Jomaira. Nahihiyang tura ni Marlon. Hindi pa nito magawang tingnan ng diretsya si Jomaira sa mga mata. Ngunit ni Anton ni Jomaira. Sa buti ng puso nito, wala siyang irarason para dito matulungan. Simpleng pabor lang naman para sa kanyang hinihingi nito. Kapwa naman nila alam ang katotohanan, kaya tumango si Jomaira. Okay, fine. Kung makakatulong ako para mas papanatag ka, then I can be your fake girlfriend as long as you need my help. Nakangiti ang tunan ni Jomaira. At dahil sa labis sa tuwa, napayaka pa ito sa kanya. Thank you, Jomaira. This is going to be a big help for me. I owe you this one. Sobrang sayang tura ng lalaki. Hey, Maka. Oo oh ka naman. E eh, wala pa naman akong ginagawa. Nakabungis-ngis pang sambit na Jomaira. Talagang masasabi niya naging close siya kaagad ni Marlon dahil sinabi nito sa kanyang pinakaingatan nitong sikreto. Ano ang gagawin ni Fabian ngayong nabasa na niya ang sulat at nakitang ebidensyang iniwan ni Jomaira sa kanya? Ito na kaya ang daan para mabunyag lahat ng kasinungalingan ni Tonette? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.